Good afternoon, class. So, sa lahat ng mga estudyante ko, sa mga hindi ako nakapag-lecture nung nakaraan. So, nag-create ako ng isang video and video presentation regarding about our topic. So, let's start at least meron kayong idea kung ano yung ating subject for today. So, our subject today is about the traffic operation and accident investigation. So, since we need also to do the investigation report when it comes to the accident or traffic accident, so I want to make you a little bit background only about our topic for today. So, let's start. So, before I start, I want to define first about the terminologies regarding to sa ating subject ngayon. So, what is traffic? Traffic may consist of pedestrian, ridden or herd animals, vehicles, streetcars, and other conveyance either single or together while using the public way for purposes of travel. So, ito yung mga daanan ng mga tao, daanan ng mga hayop, daanan yung mga streetcars na maliliit, daanan ng mga malalaking truck. So, ito yung kalsada, no? Na kung saan dinadaanan ng maraming mga tao, maraming sasakyan. Ito yung daanan. So, ang purpose is to travel. Ayan. What is the traffic law? Traffic law which govern traffic and regulate vehicles. So, lahat ng traffic rules and regulation, it's either ordinances or laws created by the government. So, ito yung tinatawag nating traffic law. So, for example, RA 4136. So, lahat ng mga batas, pag no license, no helmet, lahat na napapalob, tinatawag natin is traffic laws. So, what is traffic sign or road sign? So, this is a signs erected at the side of the roads to provide information to road user. So, kung makakita kayo or nakikita nyo yung mga traffic sign kapag bumabiyahe kayo or pag nasa kalsada kayo, marami kayong makikita ang traffic sign. Yung mga arrow sign, no? Na nagbibigay sa inyo ng information, no? For example, meron kayong makikita doon ng 120 km per hour. So, this is the road sign. Or may makikita kayong arrow, turn left, turn right. This is also the sample of road sign or traffic sign. So, what is the rules of the road? So, this is the laws and the informal rules that may have developed over time to facilitate the orderly and timely flow of traffic. So, this is the rules na ito yung mga rules of road para ma-maintain yung flow of traffic, no? Orderly and timely para hindi nagkakaroon ng pagkabuhol-buhol doon sa kalsada. What is the right of way? Right of way is a strip of land that is granted through an assessment or easement or other mechanism for transportation purposes, such as for a trail, driveway, rail line, or highway. So, the legal right established by usage or grant to pass along a specific road through property belonging to another. So, for example, kung itong daan na ito ay para lang sa mga pedestrian, daanan ng mga tao, itong daan na ito ay para sa mga bike, itong daan na ito ay para sa motorcycle, o itong daan na ito ay para sa mga truck na malalaki. So, we are called that is right of way. Or ibinibigay ito doon sa sa mga yung mga sasakyan na intended lamang doon sa mga vehicles na para doon. So, we are called that right of way. Traffic signal or traffic light. So, a visual signal to control the flow of traffic at intersection. Usually, makikita nyo ang traffic signal or traffic light doon sa mga intersection areas. Lalo yung mga cruising areas. Bakit? Kasi dito, kinokontrol nila yung flow of traffic. Alin dito ang pwede mag-stop, alin dito, dito sa left, dito sa right, sa front, or sa back. So, doon, ito yung magko-control para makontrol yung traffic, yung flow of traffic at hindi magkaroon ng aksidente or pagkabangga-bangga nung bawat sasakyan. So, kaya meron tayong traffic light. So, makikita nyo yung red, green,
yellow, so nandyan yan. Yan yung tinatawag nating traffic light. So, pag sinabing highway, any public road or a main road, especially one connecting major town or cities, that is the highway. So, ano yung highway natin dito? Diyan sa Rojas. From Calapan, yung dire-diretsong daan na yan, papuntang Bulalakaw, that is the highway. Ibig sabihin, kumukonekta siya sa bawat cities or municipalities na nadadaanan natin. So, yung mga shortcut na yan, tinatawag natin dyan is a barangay road, or it's either municipal road only. So, it's not a major road na tinatawag nating highway. Next is speed limit. Ayan. Define the maximum, minimum, or no speed limit and are normally indicated using a traffic sign. Ayan. May mga speed limit tayong makikita pag dumadaan tayo sa mga kalsada, especially doon sa mga critical area or yung mga accident prone area. May nakalagay doon, for example, 20 km per hour, 120 km per hour. That is the speed limit, no? Na ito lang yung pwede mong itakbo doon sa area na yon. Hindi ka pwedeng magpabilis ng takbo, hindi ka rin pwedeng magpabagal. No? Kaya meron doong indicated lamang doon sa kung ano yung sign na nakalagay doon. No? Yung tinatawag natin speed limit. Kasi ang iba, pag kahit nakalagay doon na 20 km per hour lang ang pwede mong takbuhin doon, ay tatakbo ng mabilis. That usually nakakabangga sila. Sa ina nakakabangga ng mga tao or bata, no? Kasi yung mga ganong area, usually makikita nyo dyan doon sa mga danger zone or danger road, no? Yung mga accident prone area. Yan, makikita nyo yung mga ganyang sign ng speed limit. Next is hit and run. So, what is hit and run? Alam ko naman lahat, alam nyo yan. So, it is the act of causing of traffic accident and failing to stop and identify oneself afterwards. So, ang ibig sabihin yan, na-aksidente mo, nabangga mo, no? Tinakbuhan mo, hindi mo hinarap yung responsibilidad. This is the hit and run. So, what is traffic accident? Traffic accident occurs when a vehicle collides with another vehicle. Ibig sabihin, nagkaroon ng banggaan sa isang sasakyan. No? Nabangga mo yung tao, pedestrian, animal, nakabangga ka ng aso, road debris, kung ang kalsada ay lubak-lubak, hindi mo na control, na-aksidente ka, all are that called is traffic accident. Nabangga mo ang puno, nabangga mo yung poste, that is traffic accident. No? So, the first road traffic death in the whole world is Mary Ward. So, ibig sabihin, si Mary Ward, siya ang the world first road traffic death, including a motor vehicle, is alleged to have occurred on August 31, 1869. So, when she fell out her cousin's team car and was run over it. So, siya yung kauna-unahang naitala na aksidente or namatay sa traffic road. So, si Mary Ward. So, what is the causes of traffic accident? So, merong mga dahilan or may mga causes or reason kung bakit nakukumit natin sometimes yung traffic accident. First is human factors. Example, driver behavior. Pag sinabing driver behavior, kung ang driver mainitin ang ulo, no? Walang disiplina, yan yung nagiging cause of traffic accident. Pag sinabi namang visual, malabo ang mata, no? Hindi ka agad nakakaanilan, no? So, it can cause of traffic accident. Auditory acuity or intoxication, ibig sabihin yan yung mga nakakainom ng alcohol, it's either naka-drugs, nakainom ng mga ipinagbabawal na gamot, nakamariwana, nag-drive, high na high, it can cause of traffic accident. Decision-making ability. So, walang decision-making ability. No? Hindi nag-iisip pagdating sa kalsada. Hala-bira lang, takbo dito, takbo doon. Mabilis yung takbo. No? Walang speed limit na tinatawag. That is the lack of decision-making ability and reaction speed. So,
Motor vehicle speed, yan, isa din ko sa traffic accident. Pag sobrang bilis, yan. Usually naman ang na-aksidente talaga, yung mga taong sobrang bilis ang takbo. Kung makapatakbo naman ay wagas. Ayan, kaya karamihan dyan, nababalian ng paa, nababalian ng kamay. So, kasi yung mga sobrang bilis ang takbo nila. So, driver impairment, isa rin ito sa mga naging factors or causes of traffic accident. Halimbawa dyan ay yung factors that prevent the driver at the normal level of skill. Common impairment include is alcohol use. Yan, yung number 1. Paggamit ng mga or nakainom habang nagda-drive. No? Physical impairment, example is poor eyesight. May malabo yung mata mo. Yan. Pag malabo ang mata mo, hindi ka na dapat nagda-drive kasi baka ikaw ay maaksidente. Youth, teens, and early 20 age drivers have the highest incident of both accident and fatalities among all driving age group. Bakit kaya? Kasi karamihan ng kabataan sa ngayon, mga 10 age, yan ang very aggressive at kung saan-saan pumupunta. Especially kung halimbawa hindi nag-lockdown ngayon at lahat ng mga estudyante ay pumapasok face-to-face. Napakarami naming record ng mga bata na naaaksidente, no? Kasi napaka-aggressive yan pagdating sa mga ganyan. Yan, may mga nagka-car racing pa, motor racing, no? Hindi nila alintana kasi hindi nag-iisip yung mga yan, lalo yung mga kabataan. Katulad nung kabataan nung nakaraan na aksidente, nakapark yung aming sasakyan doon sa station is binangga, no? 3 kabataan, nung tinanong mo mga bangat pa, nakainom kasi hindi alam kung ano ang nangyari. Yung mga minor de edad, only 17 years old, 16 years old lang ang mga edad. Ayan. Number 4 is old age. Bakit kaya nagiging cause din ng traffic accident ang old age? Kasi kung ikaw ay matanda na, hindi ka na rin dapat nagda-drive kasi unang-una, hindi ka na halos or may makakita or I mean yung tinatawag nating poor eyesight. Hindi ka na halos maka-aninag and yet, hindi ka na rin makabalansin ng maayos dahil sa iyong katandaan. So, kaya dapat hindi na nagda-drive yung mga may edad na or yung matatanda na. Okay? Number 5 ay sleep deprivation or fatigue. Minsan, yung mga nagda-drive kasi, yan yung mga sila yung mga walang tulog or lack of sleep, sobrang pagod, nakakatulog habang nagda-drive. Ayan, lalo na kung malayuan yung dinadrive. So, yan, tawag dyan, nagiging cause of accident, no? Sa sobrang pagod, nakatulog habang nagda-drive. Hindi na alintana, nabangga na yung poste. Ayan, patay. So, yun yun. So, drug use. Ayan, number 6, including prescription drug. Ayan, yung gumagamit ng mga drugs, illegal drugs while driving, usually yan, yung mga malayuan ang itinatakbo, lalo na kung for example is door to door, yung mga van natin na yan, maybe 60% ng mga driver dyan ay gumagamit ng illegal drugs. Next is road design. Pag ang isang kalsada walang road design or walang nakalagay ng mga road sign, especially kung ikaw ay mayroong construction, no, doon sa or ginagawang mga kalsada, walang road sign, ay talagang matutuhog ka sa mga bakal na nakabalandra doon sa tabing kalsada. So, yan usually na nagiging aksidente. Hindi mo napansin, may butas palang malaki doon dahil walang road design, no? Ayan. Walang reflectorize yung kalsada na dinadaanan. Yan nagiging cause of accident. Next is vehicle design and maintenance. Kasi minsan yung for example, ang vehicle design mo is sa motor. Ang motor mo ay scooter. Ay kung makapagpatakbo ka, may pabangking-bangking pa. Ay hindi naman siya capable pagdating sa mga ganong style ng pagdadrive mo. So, depende sa vehicle design yan. Kaya nga minsan, nagkakaroon ng aksidente. Ayan, maintenance, hindi na-check ang sasakyan. No, hindi na pala gumagana yung brake ng sasakyan, hindi na pala gumagana yung sulinyador, wala nang tubig, wala nang gasolina or kung ano man, hindi na-check yung sasakyan, wala nang battery, nagiging cause of accident. Ayan, nag-overheat yung sasakyan or else, no, napaplatan,
Yan. Nagiging cause of accident. Seatbelts. Ayan, wearing seatbelts reduce the risk of death by 2/3. So, sabi nga, pagsuot daw ng seatbelt, nababawasan no, yung cost or of death ng 2/3. No? Ibig sabihin, merong 2/3% o 2%, 2.3% na rest of death na pwede kang or maisave mo yung iyong buhay. Kaya nga, di ba, lagi meron tayong batas ng law, seatbelt law, no? Nire-require na kapag sumakay ka ng sasakyan is you must be need to wear your seatbelt. Next is maintenance. A well-designed and maintained vehicle with good brakes, tires, and well-adjusted suspension will be more controllable in an emergency and better equipped to avoid collision. Ayan yung sinasabi ko. Ano? Kailangan i-check din yung mga sasakyan, kung okay pa ba yung brake, kung merong yung mga parts ba ay okay pa, yung gulong, may hangin ba. So, kailangan chine-check din yan para at least kahit pa paano maiwasan natin yung mga ganong aksidente. Next is center of gravity. Rollovers have become common due to increased popularity of two-door USB and minivans which have a higher center of gravity than standard passenger car. Ito yung mga center of gravity. Ito usually yan mga tricycle, tatlo lang yung gulong. No? Minsan kasi kailangan balansin, maayos yung balanse. Na minsan ay nagakulog. Ayan. Yan. Kaya yan yung mga yun yung tinatawag nating mga yan katulad ng minivan, SUV minivan, no? Yan yung mga usually na hindi standard sa passenger car na nagiging cause ng traffic accident. Ayan. Next is skid mark. Ano ba ibig sabihin ng skid mark? Okay, let's define first the skid mark. Skid mark is very important, no? Especially when you are conducting traffic investigation and or traffic accident investigation. Skid mark is very very important. Why? Kasi dito sa skid mark, malalaman natin gaano ba kabilis yung takbo ng nakabangga or gaano ba kabilis ang takbo ng nakabangga at nabangga. So, let's define first what is skid mark. Skid mark is the mark a tire makes when a vehicle will stop rolling in slides or spin on the surface of the road. Skid marks are caused by rubbers deposited on the road. One form of trace evidence when their size and shape can reveal much about the vehicle's speed and forces of acceleration or deceleration. The length of the skid mark is closely related to the vehicle's speed at the instant of braking. Measuring the marks yields an estimated of original speed. Ayan. Sa skid mark, malalaman natin kung gaano ba kabilis tumakbo yung isang sasakyan bago siya nakapag-brake. Kasi doon natin malalaman kung saan siya nagsimula nag-brake ng sasakyan niya no, bago siya nakabangga doon sa sunod na sasakyan. Kasi makikita natin doon yung speed, yung original speed niya. Kasi usually sa kanila nagsasabi yung mga biktima or yung mga naka-aksidente or nakabangga, sasabihin nila, babagal lang naman ang takbo ko. Pero yung skid mark mo ay yung sinukat, malalaman doon kung gaano ka bilis yung takbo mo. Ano? So, according to Locard exchange principle, ayan, was postulated by Edmond Locard in the 20th century, which states that with contact between two items, no, there will be an exchange. So, every contact leave a trace. So, sabi ni Locard, so sa bawat contact ng two items, no, kung ang batuman ay nagkaroon ng kontakan, laging merong naiiwang pagbabago dyan. So, ibig sabihin, laging merong naiiwang contact trace or mayroong evidence na makikita doon sa nangyaring pag-contact, no? Everywhere you go, you take something with you and you leave something behind. So, ibig sabihin, kahit kung sabihin mong wala ka nakita dyan, meron niyang yung tinatawag natin kumbaga sa lindol mayroon pang aftershock. Kaya sabi niya, dalawang items, between two items na nagkaroon ng contact, hindi pwedeng hindi mag-create yan ng pagbabago or hindi pwedeng walang maiwang
ebidensya. Meron talagang ebidensya yan. Ano? So, skid marks are divided into 3. Ayan. So, first is acceleration marks created on acceleration if the engine provides more power that the tire can transmit. Ibig sabihin, kung mabilis ang takbo mo, bigla kang nagpreno doon sa sakyan mo, syempre, yung gulong mo ay talagang sasadsad ng bonggang-bongga yan at makakapag-create ng skid mark yan. Doon natin malalaman kung gaano ba kalakas yung force ng iyong pag-brake at gaano kabilis yung iyong takbo based on your start ka mag-brake, no, at yung na-create mong skid mark doon sa kalsada. Kaya sabi ko sa inyo, napaka-importante ng skid mark. Next is braking marks. If the brakes lock up and cause the tire to slide. So, ito naman yung mga braking marks, no? Cause din ng brakes ito. No? Syempre, kapag nabangga ka na, nagpreno ka, yan yung mga lock up. Bigla nag-brake. So, yung pag-brake mo, yung create ng skid mark. So, meron din yan. U-marks, if the tire slides sideways. Pag sinabi namang U-marks, ito naman yung mga tinatawag natin na ang mga gulong naman ay nakapag-create sila ng skid mark by tire, no? While yung tawag dyan, inside way, makikita nyo sa gulong, sa gilid naman. Usually, ito nangyayari kapag nagda-drive sila, yung pabangking ang pagda-drive, no? Kaya nakakapag-create sila ng skid mark, pabangking, untear ang pagpreno, no? Patabingin na yung takbo nila, hindi ko ma-explain, hindi ko ma-paliwanag ng maayos, pero ito yung usually yung pag nagbabangking sila, yung pa-slide na yung gulong, no? Ito yung nagki-create minsan ng mark. Next is, ayan, sabi ko kanina, meron tayong batas, ito yung RA 4136, this is the Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Lahat ng mga traffic laws, no helmet, ayan, no license, driving a motorcycle with no lights, no headlights, no, lahat ng dyan na pwedeng maging violation mo, napapaloob po dyan sa RA 4136. Ayan. Coefficient of friction is dimensionless scalar value which describe the ratio of the force of friction between two bodies in the force pressing them together. Ayan, sa coefficient of friction, doon naman natin malalaman din kung gaano kabilis, no? Malalaman din natin yung damage based doon sa damage, no, na na-create natin sa isang sasakyan, kung gaano ba yung kalakas yung pressure, yung impact, no, yung force of friction doon sa isang sasakyan. So, malalaman dito, ito yung tinatawag natin coefficient of friction, no? Yung ratio of the force of friction na nabangga, pagkabangga mo doon sa isang sasakyan, no, malalaman natin. Ito yung tinatawag natin coefficient of friction. Pag sinabi namang rail adhesion, this is the grip wheels of a train have on the rail. So, hindi naman natin masyado itong nai-encounter pa. So, split friction, dangerous condition arising due to varying friction on either side of a car. Ayan. Yung nabangga ka, or yung ang tawag dyan, napahagingan ka ng sasakyan, split friction, nasagi, ayan. Excuse me. Nasagi yung sasakyan mo in a minute of time, nagkaroon ng friction, yan. Nagkasagian yung inyong sasakyan. Road texture. This is effects of the interaction of tires in the driving surface. Excuse me. Ayan, road texture affects the interaction of tires in the driving surface. Yan yung tinatawag naman natin na interaction ng gulong. Depende sa road texture. Minsan kasi yung mga meron kasi lalo yung mga espalto na sasakyan na napakahirap, napakadulas. Usually yan, nagkakaroon tayo ng problema. Yan tinatawag natin road texture. Depende doon sa mga daan, kalsada katulad mga espalto or concrete, cement. Yan yung tinatawag natin road texture na nakaka-apekto sa interaction ng
gulong. Kaya minsan nagda-drive tayo, ang gulong natin pagay-angayan, no? Kasi yung texture ng road hindi maganda. Profilograph, so this is the device used to measure pavement surface roughness. So ito yung panukat. Ito yung isang device ito na ginagamit sa pagsukat ng mga yung pavement, no, yung kalsada, surface, and roughness. So, tribometer, ito naman na isang instrumento din na ginagamit sa pagsukat ng friction on a surface. Ito naman yung na-damage mo doon sa isang sasakyan, ito yung tribometer ang ginagamit sa pagsukat. Next is traffic waves. So, stop waves, traffic shocks, or traveling disturbances in the distribution of cars on a highway. Ayan. Then, traffic flow. Yan, yung sinasabing traffic flow. The total number of vehicles passing given point in a given time. Traffic flow is expressed as vehicle per hour. Ito naman yung pag-usad ng mga traffic. No, kung makikita natin na yung umuusad yung traffic, I call that is traffic flow. So, sabi dito that yung sobrang daming mga sasakyan, yung pag-usad ng dami ng sasakyan, that is traffic flow. The total number of vehicles passing a given point in a given time. So, dire-diretso lang yung mga sasakyan. I call that is traffic flow. Pag sinabi naman natin traffic congestion or traffic jam, is a condition on road, street or highways that occur as use increases. So ito naman pag sinabing traffic congestion or traffic jam, ito naman yung mga sasakyan, no, na sobrang daming sasakyan na halos hindi na makagalaw. Ito naman yung traffic na halos hindi na makausad. Pag traffic flow, ito yung dire-diretsong pag-usad ng mga sasakyan. Pag traffic jam, ito naman yung hindi na pag-usad. Ito sinasabing traffic talaga. No, ito namin traffic jam. Ang dami ng sasakyan na halos hindi na makausad sa pagpatakbo. Meron tayong tatlong characteristic of traffic congestion. Ito yung number 1, slow speed of vehicles. Yung mabagal na pagtakbo ng sasakyan. No, nagiging cause ng traffic jam. Longer travel time. Ayan, sa haba ng oras, no, ng pag-travel natin. Parami ng parami yung mga dumadating na sasakyan, nagiging cause of traffic congestion. Increased vehicle queuing. So, ito naman yung mabilisang pagdami ng sasakyan sa isang road, no? Hindi natin makontrol, so nagiging cause siya or nagiging isa siya sa traffic congestion or cause of traffic congestion. So, we have two classical theories of traffic law. We call free-flow and congested traffic. So, pag sinabing free-flow, ito yung dire-diretsong pag-usad ng mga sasakyan. Pag sinabi naman congested traffic, ito naman yung halos hindi na makausad na pagdaloy ng mga sasakyan. Yan yung classical theories of traffic flow. Three-phase traffic theory. Ayan. Is an alternative theory of traffic flow developed by Boris Kerner between 1996 and 2002. So, number 1 dyan is free flow, synchronized flow, or wide moving jam. Ito, pag sinabi yung free flow, continuous lang yung dalaw ng mga sasakyan, no? Halos walang mga gaanong sasakyan, halos walang gaanong maraming, kumbaga, tuloy-tuloy yung daloy ng sasakyan. Pag sinabi namang synchronized flow, ayan, sabayan ang pag-usad ng mga sasakyan, halos sabayan. Pag sabing go, sabayan lahat. Pag sinabi namang wide moving jam, ayan, halos hindi naman na makagalaw. Pangkalahatan na, halos lahat ng mga sasakyan sa isang kalsada ay hindi na gumagalaw. Pedestrian is a person traveling on foot whether walking or running. So, pag sinabing pedestrian, ito yung daanan ng mga tao. You know? Ito yung mga daanan ng tao. Tao lang pwedeng dumaan dito. Hindi pwede ang vehicle, kaya tinawag na pedestrian. Okay? What is gridlock? A traffic jam so bad that no movement is possible. Pag sinabing gridlock, ito yung traffic jam, no? Na halos hindi na talaga gumagalaw yung takbo ng mga sasakyan. No? Sabi dito, traffic jam so bad that no movement is possible. Halos hindi na makagalaw yung mga sasakyan sa sobrang dami, sa sobrang traffic. Yung tawag natin yan is gridlock.
sa China, no, sabi dito, in Beijing, Jiangjakou province is considered the world worst traffic jam ever as traffic congestion stretched more than 100 kilometers including 11 days of gridlock. Just imagine class, no? 100 kilometers na traffic jam. More than 100 kilometers including 11 days of gridlock. Tuloy-tuloy yon na within the 11 days halos hindi na wala nang galawan na mga sasakyan. Pwede ka pang magluto sa loob ng sasakyan habang naghihintay. Ano? Kasi nga ito yung sobrang worst traffic jam, no, na natala sa buong mundo ay ang sa China. Sa Brazil naman, sa Sao Paulo, has the world worst daily traffic jam. Ito naman yung halos araw-araw na lang ay traffic jam. Yan naman yung sa Brazil naman yan. Everyday yan. So, natala ang Brazil na halos araw-araw ay sila yung pinaka marami or everyday na may traffic jam. Hindi na nawawala yung traffic jam. Sa France naman, between Paris and Lyon was considered the world longest traffic jam. Ito naman yung may nangyari sa kanila na pinakamahaba din na longest traffic jam. Ayan. So, if you have any question, so pwede kayong mag-question. You can drop me or drop in this also in our messenger. So, kung may tanong kayo, and I will give you, if you have no question, I will give you an activity, no? So, may oras pa naman tayo. What time na ba? So, just a minute, ha? So, may oras pa tayo. Pag-aralan nyo yung sinabi ko. Then, after that, I will give you some information. How can we create or how can we do a traffic investigation writing report. So, I will give you an example. So, i-send ko rin dito sa ating group chat. I-send ko yung ating example. At least, everybody knows what is that, how can create a investigation report writing. So, I give you one scenario. So, gawan nyo ito ng investigative report writing. Okay? So, thank you and God bless.